Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Well, ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol sa paano malaman kung ano yung sakit ng pasyente. How do we diagnose a patient? How do we come up or arrive at a correct diagnosis para syempre magiging tama rin ang ating irereseta sa pasyente. Okay, number one. Oh, before I forget, maraming salamat na naman po. Okay, this time kay Madam or Mr. and Mrs. Martin Lopez. Ang asawa po niya ay Madam Gloria Lopez sa kanilang mga siopaw na binigay sa akin kahapon. Although may natira pa ng dalawa. Yung isa, na-share ko na po sa aking caregiver kahapon. Yung isa, nasa tiyan ko na po. Hindi pa po nakarating sa septic tank kasi kakakain ko lang po eh. Siguro narinig po niya yung binanggit ko kahapon yung tungkol sa siopaw na naman na binigay ng aking matalik na kaibigan na si Madam Joy Manansala. Okay? So anyway, maraming salamat na naman po sa blessings galing sa ating mahal na Panginoon through His Messenger, Mr. and Mrs. Lopez. Anyway, balik po tayo sa paano tayo magiging tama sa ating pag-diagnose. Okay, upang makapagbigay po tayo ng tamang gamot. Napaka-importante po ang pagtanong sa pasyente. Ang tawag po namin sa English po ay history taking. Okay? Taking the history of the patient. Of course, maraming history. Yung pinaka-importante, history of present illness or tinatawag natin na chief complaint. And of course, the rest, mga equally important histories like past medical history, family history, personal and social history, drug history, so on and so forth. Okay? So, napaka-importante po yan. Kailangan tanungin po natin ang pasyente ng maigi. No? So, for example, may ubo. Siyempre, tanungin natin, no? Ilan araw na po yung ubo ninyo? Kailan po nag-umpisa? Okay? Lumalala po ba yung ubo ninyo? Okay? Kumparan nung nag-umpisa. Kasi kung pareho lang, siyempre, maring allergy lang po yan. Okay? Pero kung lumalala, maring infection yan. Kasi, pag ang ubo po ay lumalala, ibig sabihin, dumadami po yung mikrobyo. At pag dumadami po yung mikrobyo, okay, lalong nasisira yung baga, for example, sa pulmonya. At pag dumadami po yung plema, okay, maglala po yung ubo. So, pag lumalala yung ubo, alam po natin. So, kailangan natin tanungin. Okay, for example, 5 araw na, Dok, yung ubo ko. So, ang palagi ko tinatanong, kung ikumpara po ninyo ubo ninyo, ngayon huling 2 araw, okay, sa yung unang araw ng ubo ninyo, mas malala, okay, pareho lang po, or mas okay po ng konti. Madalas syempre, sasabihin nila, Dok, pareho lang po, hindi nawawala, kaya nagpapadoktor, di ba? Maring allergy po yan kung pareho lang. Imposible na ang ubo ay dahil sa infection at hindi lumalala. Imposible po yan kasi yung sinabi ko po na ang infection na ubo or ang ubo dahil sa infection, okay, ay maglala talaga kasi dadami po yung plema dahil dumadami po yung mikrobyo. Okay? So kung sasabihin nila, Dok, yun nga, lumalala, alam na po natin, maring infection na po yan. Okay? So, imposible na sasabihin ng pasyente, Dok, mas okay man ngayon yung ubo ko kaysa yung sa umpisa. Kaya ginijoke ko yung pasyente ngayon.
gumagaling ka na pala kayo sa, bakit nagpapa-examine kayo? Gusto po ninyo na ipalala po natin yung ubo ninyo? Anyway, napaka-importante po yung history taking. Okay? Bukod sa duration of cough and the progression of cough, okay? Tinatanong po natin siyempre, ano kulay ng plema? Sinabi ko na po noon, pag green, dahil sa allergy. Pag puti yung plema, malamang dahil sa allergy. Pag yellow ang plema, malamang dahil sa infection. Okay? At siyempre, may lagnat po ba? Ayan. Pag walang lagnat, kadalasan allergy. Okay? Pag may lagnat sa umpisa pero ngayon wala na, pwede virus lamang yung infection. Okay? Pag nawala yung lagnat, tapos bumalik yung lagnat, maring bakterya po yan. No? At pag hindi nawawala yung lagnat, mas matindi po yan. Maring bakterya na naman yan. Okay? So, yun. Okay, pag may dugo, siyempre, isipin kaagad ng pasyente, baka may TB na. Ay, hindi naman lahat ng ubo na may dugo sa plema, dahil sa TB, kaagad. Lalo pag isang linggo lang yung ubo at nagkaroon ng dugo sa plema, imposible TB yan. Isang linggo lang yung ubo. Kadalasan ang ubo ng TB ay tatagal ng 2-3 buwan. At pag magkaroon sila ng dugo sa plema, usually hindi sa umpisa. Usually sa pangalawang buwan or sa makanok buwan. Okay? Pero pag sa umpisa pa lang, first 7 days, meron plema yung ubo, pwede pulmonya, pero matindi na pulmonya kasi yung mikrobyo po ay kinain niya hindi lang yung baga ng pasyente, pati yung blood vessel na nagsupply ng dugo sa baga. Pag kinain yung blood vessel, syempre lalabas yung dugo. Kaya magkakaroon po ng dugo sa plema ng maaga pagdating sa pulmonya. Okay? So, yun palagi ang tinatanong po natin. Makati pa bang lalamunan ninyo? Pag Makati, walang lagnat, puti ang plema, maring allergy lang po sa lalamunan. Hindi po yung ubo galing sa kaniyang daanan ng hangin or kaya sa baga. Ayun. Napaka-importante po yung history taking. Then, pagkatapos ng kwentuhan, tanungan, examinin po natin yung pasyente. Yun po ang tinatawag natin na physical examination. Okay? With history taking, we can arrive at a diagnosis 60% of the times. No? Okay? Plus physical examination, that will add 30% to your correct diagnosis. So that makes 90%. Okay? Kadalasan, hindi na po kailangan ng laboratory. Pag magpapalaboratory po tayo, minsan, makatulong sa atin 10% of the times. Okay? So, panahon crisis ngayon, iwasan po natin na magpapalaboratory yung pasyente natin kasi alam na po natin kagad yung sakit sa kwentuhan lamang or history taking at sa pag-examine sa pasyente or physical examination. Maraming salamat po.